Mura na ito kasi ano, 55 lang no? Sa ibang sentrum ano? Ito yung pinakamura. 56. Okay na. Nakalimutan ko yung card ko lang. Nakalimutan ko yung card ko. Sayang no, nakalimutan yung card ko no? Okay, sunod na lang. Okay, thank you. Mga karusi mo ito no, mura lang yung gasolina dito sa Centrum no, sa may Lingayen no, Lingayen papuntang ano yung mga karusi, papuntang bayan ng Lingayen, pag diniretso papunta ng bayan ng Bugalyon tsaka Aguilar. Pupunta pa natin ng Aguilar mga karusi no, bisitahin natin yung branch ng Rusi. Ngayon mga karusi no, ito, nasaan na tayo, 13,938. Okay mga karusi no, tara samahan nyo ko sa biyahe ko ngayong hapon. Ano mga karusi kasi umulan no. Yan, umulan dito tayo sa may Bugal yun. sa bugal yun no, tayo dito, mami. Ayan mga karusi no. Umulan mga karusi. May pandi rice no, sa may bugal yun. Ulan kaya Barangay? Ano to, barangay? kantaing ata, kantaing. Ayan mga karusi. Kanyang motor. Mga karusi ho, ito yung bayan ng Aguilar mga karusi. Yan. Bayan ng Aguilar. Ano yung Abasti? Doon yung simbahan mga karusi. Tara mga karusi no. Karusi no, okay na mga karusi no. Medyo maulan yung biyahe natin kaya yun. Nagpares tayo kanina, kumita tayo sa may Bugalyon no, Bugalyon, Pangasinan, bayan ng Bugalyon. Okay mga karusi no, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe, sana nasa buti kayong kalagayan. Bye bye mga karusi moto.